Ayan guys, bili na kayo dito. Mura lang po yung kilo ng pakwan, tag 50 lang po. Tapos, grabe ang mumura ng ano niya dito. Itong ano, yung apple nila guys, tag 10 lang po ang isa. Nag-inisog ang tagyaw. Hi vlogs. Bili na kayo. Nano yung didi address? Barangay Santo Niño. Balyo na kam didi sa Barangay Santo Niño, Lawang Northern Samar. Natag sira discount. Di ka nagpapatadi sila ng isang kagat. Guys, libreng kagat sa tindera dito kay Mayraw. Kagat kan Mayra. Ang saklap. Oh, Follow again. sige, Masipin ka tuloy pala. Makilala ko sa buong buhay. Ayan, welcome back mga guys. Yes, you break it down, yo. And for today's video, nandito po tayo ngayon sa bayan ng Lawang Northern Samar para mamili ng ating mga kaunting mga pangailangan. Opo. And yes, sa mga bago pa lamang sa aking channel, ito po ang inyong nag-iisang Maestro Waray, isa pong guro mula sa bayan ng Lawang Northern Samar na maghahatid sa inyo ng mga good vibes, masayang kwentuhan at halakhakan. Carrots repolyo. Ito pinakabarato ng carrots. Para ayan guys, videoan natin para hindi siya makariwa sa sa discount na hingin natin. Ban. Sayo nga kakilo nga carrots. Ay dire sa repolyo. Sa kakilo diyan sa kabugos lang nga carrots. Kaya ayawan na lang namo kamote. Dere, duha, kabugos. Dere, bisa lang 1/4. May pera pa kasi dito sa Pasko eh. Ayawan lang na mga repolyo. May palit to sa Pasko. Kuha na, lumuoy na. Grabe, bisan maura, no? Pwede ba ako pa-shoutout dyan? Oh, Follow again. sige, Masipin ka tuloy pala. Makilala ko sa buong buhay. Ito pala yung paninda ko. Gaya na po kayo. Ano yung mga paninda muna yan? Naman silang yung paninda ko. Isa lang yan. Yan lang matinda mo? Yes. Ito, hindi to sa'yo? Hindi sa akin. Sa kaila po yan. Magkano dito ang ang ano? 200 yata yan eh. Ang isa? Opo. Oo, sige. Kalamansi, dito na kayo sa tabok nila Iban. Huwag kayong maalo. Pasyapat mga guys. Guys, yung pasyapat doon. $132 daw. Kaya, wala kulang na. Ito ko mali ka mga kwartano. Nagusukot. Good. Oh, Happy New Year. Tara, Ibi. Ayan mga guys, ang dami-dami dito namimili. Naghahanda na talaga para sa nalalapit na New Year. At syempre mga guys, tayo din ay makikiuso. Kahit yung bibilhin natin ay kaunti lang naman for today's video. Pero syempre mga guys, bibili din tayo niyan na turutot para mag-ingay naman tayo sa mansion. Ayan guys, bili na kayo dito. Mura lang po yung kilo ng pakwan, tag 50 lang po. Tapos, grabe ang mura ng ano niya dito. Itong ano, yung apple nila guys, tag 10 lang po ang isa. Nag-inisog ang tagyaw. Hi vlogs. Bili na kayo. Nano yung didi address? Barangay Santo Niño. Balyo na kam didi sa Barangay Santo Niño, Lawang Northern Samar. Natag sira discount. Di ka nagpapatadi sila ng isang kagat. Tapos, tapos kagat kagat kan Mayra. Ang saklap. Palit na prutas ikaw ang ginasa ni nanay. Ay pagsunod mo rin budget. Ani mo naman siya, mamumudod ito malimbin. Kaya ba? Malimbin. Mauna, good. Nakabuan suha ka tag.
Oo. Suha. Mamudoy ni malimbin yan. Ayawan dito sa to limon. Ito. Kalipuyok taman. Ito yung tama nito.